Hey guys! Welcome to my channel. My name is Raisin and welcome po dito sa Diary ng Trader. Today, aalamin natin kung kailan nga ba dapat bilhin natin yung mga coins using the MACROSS strategy. Okay? So, ito yung tinatawag nating MACROSS strategy. Ginawa natin siya ng pangalan last time and mukhang mabenta naman. May mga ilang taong sumunod din sa pangalan na ginawa natin. Pero alam nyo guys, may na-discover ako. Tingnan nyo ito. Okay, magdadagdag tayo ng technical indicator. May nakalagay nga pala talaga dito na MACROSS. Ayan o. Okay, so meron nga pala talaga ding MACROSS na strategy or tinatawag natin na MACROSS. Okay, so let's try to use that. For example, MACROSS. So, ayan. Tapos, baguhin natin yung mga levels. Okay. So, like for example, ito, yung short nyo is, tanggalin na muna natin yung ginawa natin last time, yung original na ginawa natin, yung MA5, tapos MA9, tanggalin na muna natin yan. And, i-activate natin itong MACROSS na nandito, or MACROSS na nandito. Yung short, gawin natin 5, okay? Tapos yung long, gawin natin 9. Okay, ayan. Meron tayong tinatawag dito na MACROSS level. And kung mag-zoom out tayo, may mapapansin kayong cross sa mga area na ito. Okay. Baguhin natin yan. Style. Yung cross, gawin natin ganito para mas malinaw. Ito naman palakihin natin and ito palakihin natin. Gawin natin itong puti and ito naman yung orange. Okay. Para mukhang tulad nung sa atin. Okay. Tapos, gawin natin siya na visual order send to front. Ayan. Para hindi na overlap nung candles. Okay, no, meron nga pala talagang MACROSS or MACROSS sa mga technical indicator. Akala ko gawa-gawa ko lang yun. Pero meron nga pala talaga. Okay, and mapapansin nyo dito, may literal na cross. Okay? Ano yung nangyayari dito sa literal cross na yun? Ibig sabihin, dito sa mga area na to, dito talaga nagkaroon ng literal na pag-crossover. Like for example, itong puti, lumipad siya and nag-open siya above the orange line. Ibig sabihin, nag-crossover siya. So, literal, sa area na yan or sa cross na yan, dyan nagkaroon ng opening, kumbaga yung candle. And then, unfortunately, bumagsak. Okay? So, eto yung MACROSS na sa kanila. Pero hindi ganito yung MACROSS na strategy na itinuro ko sa inyo. Kasi yung ina-identify lang nila dito sa MACROSS na ito is yung literal na time na nagkaroon ng crossover. Okay? You could use this one para hindi na kayo magdagdag ng dalawang MA. Para isang ano na lang, isang indicator na lang. Pero kasi sa mga mobile users natin, hindi available ito, I think. So, for us na ma-cater din yung mga needs ng ating mga mobile users, let's use the MA5 and MA9 na lang. Okay. Kung kayo guys, kung gusto yung gamitin ito, you could also use this one, pero wag yung babasehan yung cross na nakalagay dito. Okay. Because maybe you're quite late na sa pagpasok niyan. Kasi pwede nyo siyang bilhin. Yung MACROSS strategy kasi natin, pwede nyo siyang bilhin like for example, before mag-cross or kaka-cross lang talaga. Okay? So, ito kasi parang nagkakaroon tayo ng symbol dito if the candle is nag-cross na talaga. Okay? Nag-crossover na talaga. But, yeah, you could use that one. Okay, pero alisin na muna natin yan. And then, balikan natin yung sa atin, yung original natin na MACROSS strategy. Okay, so, eto. Now, kailan ba natin ulit dapat bilhin yung mga coins or sa Bitcoin using the MACROSS strategy? Buy it kapag nagkaroon tayo ng strong trend. Anong ibig sabihin nun, sir? Sorry, tatamaan ko yung microphone. Ano yung ibig sabihin nun, sir? Buy it kapag nagkakaroon tayo ng strong trend. Anong nakikita nyo dito? Strong trend, going up. Okay? Anong nakikita nyo dito? Strong trend, going down. Ibig sabihin, maging confident ka, gamitin ng MACROSS strategy if there is a strong trend. Okay? Kapag strong yung trend ng paakyat, buy.
kapag nag-crossover. Kapag strong yung trend pababa, sell short kapag nag-crossover. Okay? Ito yung tinatawag natin na buy it when the trend is strong. Pero sa current price ni Bitcoin na nagkakapulupot-pulupot na yung MACROSS natin dito, huwag nyo munang bilhin yan kahit pa sinasabi natin na nag-crossover na siya katulad nito. Okay? Huwag nyo munang bilhin yan kasi hindi strong yung trend niya. Nandito pa tayo ngayon sa consolidation period and dito maraming trader yung nasusunog or dito maraming trader yung natatalo kasi hindi sila patient na bumili kapag nagkaroon na ng crossover. Gusto nilang makauna or gusto nilang magpakahiro na bilhin agad mula sa dip. Okay? Pero hindi natin alam na baka magkaroon pa ng dippity dip. Okay? So, hintayin na lang muna natin magkaroon ng legit trend para naman bilhin natin siya. Okay? Are we clear? Alright. So, next naman, may tuturo ako sa inyo ngayon. Ito yung tinatawag natin na reverse MACROSS. Okay, so ito naman, ginagamit natin ito para dun sa mga naglalaro sa futures. Okay, yung mga naglalaro sa spot, hindi nyo muna gagamitin ito kasi wala pang short selling sa spot. And hindi magkakaroon ng short selling sa spot. Nasa futures yan. But again, I'm reminding you guys na kapag nag-futures kayo, napakadelikado. 25k, 50k, pwedeng masunog sa ilang minuto lang kapag hindi kayo nagkaroon ng proper risk management. Are we clear? And then, medyo naboboard na sa paghihintay ng spot. Then, tingin nyo malakas na yung loob nyong lumipat sa futures. And tingin nyo na pag-practicean nyo ng maigi itong MACROSS strategy. Then, you could join and you could listen to this one. Okay. Sir, ang dami mong satsat. Let's start. Okay. So, if you're interested to know more about that, then please do keep on watching. Okay, now dito sa MACROSS or reverse MACROSS na tinatawag natin. Sir, ang dami mong pauso. May malay ko ba? Kung kakagat kayo, then why not? Okay, so eto. Ayan. Now, it's time for you to sell short kapag nag-cross over itong orange line kay puting line, kay white line. Tulad nung ginagawa natin dati, we will buy long kapag si puti ay nasa taas na ni orange, right? Okay. Pero dito naman sa reverse MACROSS, we will sell short kapag si orange naman yung nasa taas and si puti naman yung nasa baba. Like for example here. Okay, nag-crossover dito. Nagkaroon ng strong pagbagsak ng coin. Nag-crossover. So, legit na nagkaroon tayo ng trend pababa. And eto na nga yung nangyari kapag nag-buy ka dyan kapag nag-sell short ka dyan. Okay, mula dyan hanggang dito sa saan ka ba magbebenta kapag medyo nabasag na ng malakihan yung orange line. Okay, so saan ba nabasag ng medyo malaki yung orange line? Nabasag siya at this level. Okay, like for example here, sa etong candle na ito dito. Okay, you could have gained at around 27%. Okay, so ang laki, di ba? Tapos gumamit ka pa ng leverage. Ibig sabihin nun, mas malaki yung kikitain mo. Ulitin natin, explain natin. You sell short sa area na nag-crossover na kapag mas mataas na yung orange line. Okay? Sell short ka dyan. Tapos, you buy long or, ibig sabihin, close your position kapag nabasag na ulit yung orange line. Okay, it's up to you kung ilang percentage yung kaya nyong ipatalo. Okay, so pwede nyong ipatalo like around 3% lang, 2% lang. It's up to you guys. Okay, so kapag nabasag na, ibig sabihin yung nabasag na kapag yung candle lumagpas na sa orange line, then you buy long or you close your position. Okay, that's for short selling ha. Okay,
Sa short selling kasi guys, para i-close nyo yung position nyo, kailangan yung pindutin ulit yung buy long. Okay, kaya sinasabi kong buy long. Pero yung term nun is to close your position lang talaga. Okay? So, ulitin natin. Maghanap pa tayo ng mga strong trend line. Yung mga ganito, don't mind this one. Huwag muna kayo mag-trade niyan. Hindi pa masyadong magandang i-trade yan. Okay? Mag-trade kayo kapag nagkaroon ng strong trend. Ulitin natin, mag-trade kayo kapag nagkaroon ng strong trend. Okay, so saan naman tayo bibili sa ganito? Like for example, nabasag na yung white line. Nasa taas na si orange line. So you sell short here. Okay, so sell short. Saan ka magbebenta kapag nabasag na ulit si orange line? Okay, so susukatin natin mula sa level na to. Okay, at this level. And papunta sa level na to. Kung saan nabasag. Okay, you could have gain at around 10%. Malaki, di ba? Okay, so maghanap pa tayo ng mga downtrend ng mga areas na nandito. Okay, eto. Sell short here. Nabasag na. Okay, and then, saan ka magbebenta kapag nabasag na yung orange line. Okay, so magkano yung kikitain mo dyan? Sukatin ulit natin. Mula dyan hanggang dyan, medyo maliit lang. Okay, you could have gain at around 3%. Pero kung nakapag-leverage ka naman, kahit 3% yan, malaki-laking gain mo na yan. Okay, so ito yung tinatawag natin na MACROSS strategy or reverse MACROSS strategy. So kung mapapansin nyo guys, yung strategy na itinuro ko sa inyo ngayon ay napaka-versatile. Okay, pwede nyo siyang gamitin sa uptrend. Okay, and pwede nyo din siyang gamitin sa downtrend. Okay, pero wag nyo siyang gagamitin sa mga consolidation period or sa mga time na nagkakapulupot pa yung market. Okay, sa mga areas na to, wag nyo siyang gagamitin kahit nagkaroon ng crossover sa mga area na yan. Wait for it na mabasag niya yung 20 MA or wait for it na mabasag niya yung trend lines. Okay? Or yung consolidation box na meron tayo dito. Okay, so sir, saan yung consolidation box dyan? Okay? Gawin nyo siya or i-plot nyo siya ng marami yung natatamaan na candles. Okay? Sa mga areas na to, maraming natatamaan. Okay, ito, maraming natatamaan sa baba and sa taas. Ibig sabihin, ito yung consolidation area na meron tayo sa kanya. Are we clear? Okay, now, gawin nyo yung macro strategy kapag yung trend ay nabasag na mula sa taas or kapag yung trend ay nabasag na mula sa baba. Okay? Are we clear? Sana sa maiksing video na ito, nalaman nyo kung paano gamitin yung MACROSS strategy. Hindi ko na i-explain ng step by step kasi na-explain na natin ito sa part 1 ng video natin. Okay? I-apply nyo na lang yun dito ngayon sa reverse MACROSS strategy pero pabaliktad naman yung magiging approach mo dito sa kanya. Okay? I hope we are clear on that. Again, hindi 100% na working ang MACROSS strategy. Kaya always trend lang or always trade lang rather kapag malakas yung trend na meron tayo. Okay? So that's it for now. Hindi hawak ng mga technical indicator. Ang ating kapalaran, gabay lamang sila. Mayroon tayong free will, gamitin natin ito. Hanggang sa muli. Bye!